kami ngayon sa Subic Port. Biyaheng Limay Bataan. Lapit lang. Mga mamayang gabi, makaka-uwi kami. Ay nga pala dyan sa mga kagadisgod. Kumusta? Ingat kayo palagi. Sa mga subscriber namin ni Choy Bisaya, maraming salamat sa pag-subscribe. Yan po ang iba-vlog namin ngayon at Subic Port to Limay, Petron Limay. Ito po, nananak po na po kami papuntang Tipo. Sa biyahe. Kung ayaw nyo sumama, manood na lang kayo sa vlog namin ngayon. Subic Port to ganda ng tunnel. Stop ko. Pagkapanin natin. Stop ko. Kakak. Hindi na ba ito? Hindi. Wah. Ito. Lagay ko, pwede tayo dito eh. Tapos ang namin sa gusto na basa ng mga papeles para makalabas. Kaya na namin. So, mababa na kami. Ang Tipo. Yes! Pabahay yan, pabahay. Pabahay ni Kuya Vince. Yan. Yan ang mga pabahay ni Kuya Vince. Sa kabila, pabahay ni Choy Bisaya. Ang ganda. Pabahay. Inalukihan 9 kilometer Florida.
Kakak. Kak. Hoy, ganda ulit. Nasa garahe ba kayo? Bisaya di Makatis. Pinuntahan kami dito sa gasolinahan. Ito, Grabinje. Sige, may lechon ba dyan? Bakit lah? Hindi, nandito ko. Ay, atira mo ako ng lechon doon ha. Petron Clinic lang kami, Petron Clinic. Atira mo kami lechon. Gisend. Sige. Hoy, Bisaya! Atira mo kami lechon. Kakak. Kak. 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 Nagbigay? Oo, nagbigay na. Langanin mga galis ko doon. May motor pa doon. Babiti naman ako. Kailangan malagpasan siya. Kami, mga kabisgot, nakarating din sa wakas. Nakarating din mga kabisgot sa aming dinideliveran. Lahat ng mga subscriber namin Bisaya dyan, maraming salamat. At sa mga nanonood sa video namin na to, sa trip namin, maraming salamat.